Lord, you bless Mary Jubes, our beloved elder. Let us pray. O budigilan mapagpala namin Diyos sa manamin sa langit, namin na makabait, pinakamamahal na Panginoong Hesus, muli sa bumaghapon ang aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob mo sa bawat isa na karating na maluwalhati at sa unang yugto na manalagwaing nilang isan, ang mga papuring awit, mga patutuo, awitin yung mga grupo ng mga awit, pinadalama sa amin na pagkatamis na presensya, hanggang sa pagbibigay ng may katapatan, walang hanggang pasasalamat, aming pinapabot sa iyo, mga Panginoon. Aming muling pag-aralan yung mga salita, ngunit kami munang lahat na narito'y nanikluhod, nagpapakumbaba, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Ibig namin maunawaan ang iyong mga salita sa hapong ito na aming pag-aaralan, na sa unang dalangin ng aming dearly beloved Pastor Evangelist Wildy Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, dear beloved children, aming sinasaway ang lahat ng uri ng mga hadlang, antok. We bind the power of darkness, anoint thy word, O Lord, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Mayroon na po kayong ballpen, papel at kwaderno. Atin pong itala yung atin pong mapag-uusapan dahil napakahalaga nito upang may marireview po tayo, maminamahal, sa ating mga tahanan. Ako'y bumabati ng tao sa puso sa ating dearly beloved honorable pastor. We give the double honor, respect. We always remember and cherish the blessed memories and teachings, preachings ng ating kagalang-galang na assistant pastor. At ganun din, aking binabati na may pagmamahal ang kinabutihing mga anak, mga apo, mga manugang, ang ating pong mga beloved workers, beloved elders, beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain, lingguhang gawain na Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa hindi na magtatagal, atin pong ipinapaabot din ang pagbati sa ating mga beloved brethren, sa webcast viewers sa YouTube at Facebook, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Diyo mo minamahal, hindi po ako nakatulog kagabi, sobrang kala ko hindi ako makatayo dahil may inatake kami ng ubo at sipon. Pero talagang buhay ang ating mahal na Panginoon, Diyos na nagpapagaling. Amen. Praise the Lord. Open your Bible in the book of Luke, chapter 20, verses 9 up to 18. Atin pong pag-usapan, we are talking about this parable of the wicked husbandman. Ito po yung talinghaga ng masamang katiwala sa isang ubasan o sa isang bukirin. Atin pong basahin dahan-dahan para ating masundan at ating pag-aralan anong mayroon dito po sa mga talata. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Lucas, Kabanatay 20, talatay 9 hanggang 18, ito po ang nakasulat. At siya'y nagpasimulang magsabi sa bayan ng talinghagang ito, nagtanim ang isang tao ng isang ubasan at ipinagkatiwala sa mga magsasaka at napa sa ibang bayan, ibang lupain na mahabang panahon. At sa kapanahunan ay nagsugo siya ng isang alipin sa mga magsasaka upang siya'y bigyan ng bunga ng ubas. Datapwat hinampas siya ng mga magsasaka at pinauwing walang dala. At nagsugo pa siya ng ibang alipin, at ito na may kanilang hinampas at inalimura at pinauwing walang dala. At nagsugo pa siya ng ikatlo, at kanila ring sinugatan ito at pinalayas. At sinabi ng Panginoon ng ubasan, anong gagawin ko? Aking susuguin ang minamahal kong anak.
marahil siya'y igagalang nila. Datapwat nang makita siya ng mga magsasaka, ay nangagsangusapan sila na sinasabi, ito ang tagapagmana. Atin siyang patayin upang ang mana ay maging atin. At itaboy nila siya sa ubasan. At pinatay siya. Ano nga kaya ang gagawin sa kanila ng Panginoon ng ubasan? Paroroon siya at pupuksain niya ang mga magsasakang ito at ibibigay ang ubasan sa mga iba. At nang marinig nila ito ay sinabi nila, huwag nawang mangyari. Datapwat kanyang tinitigan sila at sinabi, ano nga baga ito na nasusulat? Ang batong itinakwil ng nagtatayo ng gusali ay siya ring ginawang pangulo sa panulok. Ang bawat mahulog sa ibabaw ng batong yaon ay madudurog. Datapwat sino mang kanyang malagpakan ay kanyang pangangalating gaya ng albuk. Pagpalain po ng Panginoon ang mga salita nating nabasa. Mga minamahal, ilang beses na tinalakay itong talatang ito ng ating mga mangangaral. Ngunit, napapanahon na tayo po'y mabigyan ng liwanag dito dahil tuso ang dyablo. Kung inyo pong napapansin, maminamahal, na dito ay may tinatawag na bukid na pinasasaka lamang ng mga magsasaka. May nagmamay-ari. At ayon sa ating binasa, pagdating ng mahabang panahon, yung may-ari na nagbigay lamang ng karapatan doon sa mga magsasaka ay nagpasugo ng kanyang mga alipin para kunin na po yung kanyang parte ng ani. Ang sabi rito, maminamahal, sa unang alipin, sinugo ito, ngunit hinampas lamang ng mga magsasaka na nagsasaka. Ang sabi rin, pangalawang alipin, hinampas pa rin at inalimura. Hanggang pangatlo, sa ikatlong alipin, sinugatan na at pinalayas pa. Kaya ang sabi ng Panginoon, o may-ari, siguro naman, kapag ang akin ng anak ang aking ipapadala, aking isusuguin, siguro igagalang naman nila, dahil anak ko na ito. Ngunit, maminamahal, ayon sa ating binasang talata, nag-uusap-usap ang mga manggagawa nang sabi nila, ito na ang tagapagmana. Para hindi na natin may sauli itong lupa na ating sinasaka, atin itong papatayin. Dahil ito na ang pagdating ng araw, ito na ang magmamay-ari at ganun pa rin ang gagawin sa atin. Sa madaling salita, maminamahal, dito natin maunawaan anong ibig sabihin ng mga talata na ating binasa. At ang sabi rito, maminamahal, sa versikulo 14, datapwat nang makita siya ng mga magsasaka, ay nangag-usapan sila na sinasabi, ito ang tagapagmana natin. Siya'y ating patayin upang ang mana ay magiging atin. Pagdating ng 18, ang sabi dito sa 18, ang bawat mahulog sa ibabaw ng batong yaon ay madudurog, datapwat sino mang sa kanya'y malagpakan ay kanyang pangangalating gaya ng alabok. Itong mga salitang ito, maminamahal, ay mayroon pong malaking impact sa kanyang iglesia sa kasalukuyan. Bakit, maminamahal? Kung inyo pong narinig ang mensahe ng kaligtasan during our 40th year church anniversary last Sunday, nandun ang mga reminder sa mga mananampalataya na ano pa, ang sabi nga ng ating beloved minister Fillmore,
Nagkalat ng balita, nang sabi nila, maminamahal, ang ating kagalang-galang na pastor ay wala na, beloved mama dear, wala na, magkawatak-watak na. Buong akala ng karamihan, magkawatak-watak na tayo. Pero kung inyong napapansin, lalo tayong tumatatak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, ito po ang dapat bantayan ng mga anak ng Diyos. Dahil marami na tayong mga kasama ngayon. Nandyan lang sa ating tabi. Nandyan lang sa harapan mo, sa likuran mo. Nagbabantay lamang sila. At nagtataka tayo na dati-rati kasama natin, dati-rati tumatayo sa pulpito, dati-rati nangangaral ang mabuting balita, dati-rati maminamahal kinikilala ang ating kagalang-galang na pastor, ating kagalang-galang na assistant pastor, pero ngayon maminamahal, nagbibigay na ng mga mensahe na katulad daw ni Maria, atin ang sinasamba ang ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mag-ingat kayo sa mga taong ito at sabi nga ng ating main church, i-unfriend na po ninyo ito kung kayo po ay sumusubaybay. Dahil ang sabi nga ng beloved Lots, last Sunday, baka tayo po'y darating doon sa pagiging magkaroon ng reprobate mind. Hindi na natin alam ang tama at ang mali. Kaya tayo po'y nagpapaalala. Kung atin pong bubulay-bulayan itong mga salita, bubulay-bulayin, napakahalaga na maintindihan natin ano po ang ibig sabihin ng mga talata. Kung hindi mo napapansin, tulad dito sa outreach ng San Carlos, may pinagkatiwalaan. Amen po ba? Sa lahat ng dako, sa buong Pilipinas hanggang ibayong dagat, may pinagkatiwalaan. Dahil bago po itinatag ang ministeryong ito, alam na ng malapayin ang nilalaman ng ating puso, ng ating isipan. Tuso ang diablo. Kung si Adan at si Eva, na-tempt si Eva, at nadala pa si Adan, eh lalo na tayo nitong mga huling panahon. Sabi nga ng iba, saan pa sila kumukuha ng kapangyarihan? Bakit ginagamit pa yung pangalan ng mahal na evangelista, mahal na assistant pastor? Bakit sa kanilang mga panalangin, ipinakilala ang ating kagalang-galang na mga magulang sa mahal na Panginoon? Bakit? Kawalang utang mo naman ng loob. Kung hindi nang dahil sa tao ng Diyos, hindi mo makilala na ang Diyos pala ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Gumaling ba ang cancer mo? Ang leukemia mo? Sakit sa puso, high blood, diabetes? Kung walang nangangaral ng mabuting balita para mabuksan ang isipan, ang iyong puso, para malaman mo ang katotohanan na magpapalaya sa iyo, ang lalakas ng loob ng mga taong ito, maminamahal, ito po yung mga devil incarnate. Pagkatapos nilang biyayaan, gumaling ang kanilang makaramdaman, nagbago ang kanilang buhay, pagkatapos nilang nalasap ang mabuting bagay sa kanilang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ganito na po ang kanilang gagawin. Hindi nila kailanman matitinag ang iglesia ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alalahanin po natin ang sabi ng Matthew 19, maminamahal, upon this rock I am going to build my church. Even the gates of hell shall not prevail against this church. Kahit pa si Satanas, walang magawa sa iglesyang ito. Dahil ang pundasyon nito ay ang walang iba kundi ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Siya yung bato na panulok na inaayawan. Nakita niyo maminamahal? Yung uling mga talata na ating binasa, tinatanggihan, inaayawan. Kaya nga sabi ng Ama natin sa langit, ipapadala ko yung aking anak para kikilalanin. Bakit maminamahal? Kung hindi ipinadala ang ating mahal na Panginoon, magkaroon pa tayo ng kaligtasan? Hindi. Bakit? Sa dinami-dami ng reliyon sa buong Pilipinas, kung hindi pinadala ang ating kagalang-galang na assistant pastor para, o ating mahal na pastor, assistant pastor para tayo pangaralan ng mabuting balita, malaman ba natin
ang whole truth? Hindi. Salamat sa Diyos. Pumili ang ating mahal na Panginoong totoong propeta sa ating huling kapanahunan na tayo sinamahan ng 50 anyos. Ang ating kagalang-galang na San Pastor, 25 years. Pinagtiyagaan tayo, tinuruan para maging matatag. Ngayon, minamahal, sino magmamalaki? Ipagmamalaki nila, may naitutulong ba yung kanilang pambabatikos, kanilang pakikialam sa inner circle ng iglesia, sa mga beloved children? Makakatulong ba yan sa kanila para sabihin nilang tatatag sila, para tatayo sila magtatatag ng iglesia? Walang maniniwala. Baka mag-umpisa pa lang, maminamahal, maaring ang mangyayari sa kanila, si Satanas mismo mag-aanyong tao para sila babatikusin. Sasabihan sila, si Evangelist Almeida, kilala ko. Ang mga beloved children, kilala ko. Ang mga ordained preacher, kilala ko. Kayo, sino kayo? Naalala niyo yung sinabi ng banal na kasulatan? Sabi ng masamang espiritu, ang mahal na Panginoong Hesus, kilala ko. Si Pablo, kilala ko. Ang mga apostol, kilala ko. Sino kayo? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakakatakot. 1 Corinthians chapter 10, verses 1 up to 4. Kindly. Unang mga taga-Korinto, 10:1-4. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 10, ang talata po ay 1 hanggang 4. Ganito po ang sasabi. Sapagkat hindi ko ibig mga kapatid na di ninyo maalaman na ang ating mga magulang ay nangapasa ilalim ng alapaap at ang lahat ay nagsitawid sa dagat. At lahat ng nangabautismuhan kay Moses sa alapaap at sa dagat. At lahat ay nagsikain ng isang pagkain ding ayon sa Espiritu. At lahat ng nagsiinom ng isang inumin ding ayon sa Espiritu, sapagkat nagsiinom sa batong ayon sa Espiritu na sumunod sa kanila, at ang batong yaon ay si Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mayroon ba tayong ginagawa dito na ang ating pinapasamba, ang ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor? May nakita po ba kayo dito? Andyan siya sa likuran para wag nating makalimutan. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Andyan ang kanilang mga anak para kilalanin natin. Dahil sino ngayon ang mga ngasiwa sa atin? Amen? Amen? Kaya itong talinghaga, mga minamahal, hallelujah, ng masamang katiwala sa isang ubasan, ito po ay nagpipicture out ngayon sa kasalukuyan sa ating mga buhay, sa ating iglesia, locally and internationally. Ito'y naglalarawan ng ating kagalang-galang na pastor na sinugo ng ating mahal na Panginoon, at nandyan ang kanilang mga anak para pangasiwa ng iglesyang ito, na ang sabi ng Biblia, kinakailangan kilalanin, kinakailangan maintindihan, maunawaan, makilala nating lahat. Baka makasalubong natin sa palengke, sa mga mall, nagkaroon ng rage road, nagkainitan, yung pala minamahal ang nakasakay ating beloved o mga beloved children, ating beloved parents in the Lord. Hindi niyo nakikilala. Yun lang ating ginagawa, ipinakilala natin dahil sinabi ng Biblia. Sinabi ng Biblia. Anong sinabi ng Biblia, mga minamahal? Pakibasa. Unang Timoteo 5:17 hanggang 18, Hebrew 3:17, Romans chapter 13 verse 1 up to 7. Kindly, tatlo po. Tuloy-tuloy ang basa. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, sa kabanata ay 5, talata ay 17 hanggang 18, ang mga matanda na nagsipapamahalang mabuti ay ariing may karapatan sa ibayong kapurihan, lalong-lalo na ang mga nangagpapagal sa salita at sa pagtuturo, sapagkat sinasabi ng kasulatan,
huwag mong lalagyan ng busal ang baka pagka gumigiik, at ang nagpapagal ay karapat-dapat sa kaupahan sa kanya. Dito po sa Hebreo, sa kabanata ay 13, talata po 17, magsitalima kayo sa namimumuno sa inyo, at kayo'y pasakop sa kanila, sapagkat pawang nangagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa, na parang sila ang mga susulit, upang ito'y gawin nilang may kagalakan at huwag may hapis, sapagkat sa ganito'y di ninyo mapapakinabangan. Romans chapter 13 verse 1 up to 7. Roma kabanatay 13, talata po ay 1 hanggang 7. Ito po ang nakasulat. Ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos, at ang mga kapangyarihang yaoy hinirang ng Diyos. Kaya nga't ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay sa utos ng Diyos sumasalangsang, at ang mga nagsisisalangsang ay magsisitanggap ng kahatulan sa kanilang sarili, sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti, kundi sa masama. At ibig mo bagang mawalaan ng takot sa may kapangyarihan, gawin mo ang mabuti at magkakamit ka ng kapurihan sa Kanya, sapagkat siya'y ministro ng Diyos sa kaigagaling mo. Datapwat kung ginagawa mo ang masama, ay matakot ka, sapagkat hindi walang kabuluhan ang pagdadala niyang tabak, sapagkat siya'y ministro ng Diyos, tagapaghiganti sa ikagagalit sa gumagawa ng masama. Kaya nga, dapat na kayo'y pasakop, hindi lamang dahil sa kagalitan, kundi naman dahil sa budhi, sapagkat dahil dito, ay nagsisipagbayad naman kayo ng buwis, sapagkat sila'y mga tagapangasiwa ng paglilingkod sa Diyos, na nagsipapamahalang walang patid sa bagay na ito. Ibigay ninyo ang lahat ang sa kanila'y nararapat, buwis sa dapat buwisan, ambag sa dapat ambagan, takot sa dapat katakutan, puri sa dapat papurihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagpalain po ng ating Diyos na buhay ang kanyang mga salita. Mayroon ba tayong inililingid? Ang lalakas ng loob namin naman magsalita. Sabi ba naman, ang Jesus Miracle Crusade is non-sectarian church. Kasama kami sa bumubuo ng mga gawain. Katulad dito, binubuo natin ang chapel. Kasama kami sa mga anumang mayroon ang Jesus Miracle Crusade dahil nagbibigay kami ng ikaput handog. Kung hindi ka ba naman abnormal, kung hindi ka ba naman walang kaalam-alam patungkol sa salita ng Diyos, hindi ka magsalita ng ganyan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Anong karapatan mo sa ikaput handog mo na binibigay? Obligasyon mo yan. Dahil hindi sa iyo yan. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Eh bakit mo sabihin? Ang ibig sabihin, maminamahal, itong ating chapel na ito tayong lahat nagmamay-ari nito dahil nagbibigay tayo ng ikaput handog. Abay, maminamahal, sa totoo lang, sabi ko, ito bang mga reprobate na talaga ang mind? Kaya habang binabasa ko yung kanilang mga issues, minsan nababanggit yung pangalan ko. Dahil siyempre po, nung way back, mga 4 na presidente, kasama namin, magmula pa sa namayapang senior na Marcos, aking mahal na kapatid, andito kapiling natin. Welcome po sa San Carlos City Outreach, beloved Brother June Mangampo. Siya po ang kanyang beloved wife, Sister Weng. Siya po yung ating original na kumukuha ng ating video. Ever since, kasama na kami kung paano binuo ng mahal na Panginoon ang ministeryong ito. Ipinangaral dito ang mabuting balita dahil may proven ebidensya. Nagsigaling ang ating mga karamdaman. Nagbago ang ating buhay. Bilang pasasalamat, sumunod tayo sa mga batas ng mahal na Panginoon tulad ng ating binasa na sinabi ng Romans chapter 13 verse 1 up to 7. Ang pakialaman dapat ng mga mananampalataya na kung tutunog ang trumpeta ngayon, makakasama ka ba sa rapture of the church? Anong pakialam natin?
Saplo ng gawain. Bakit? Ikaw ba ay hinirang na pagkatapos ng ating kagalang-galang na pastor, assistant pastor, ikaw ba ay nandoon sa mga kahiliran ng mga anak nila? Hindi. Naalala ko, maminamahal talagang tuso talaga ang dyablo. May mga gustong sumikat lang. Binabati ko sa ating kagalang-galang na pastor, assistant pastor, ngayon, namamayagpag sila, pero buhay ang Diyos. Nasaan sila ngayon? Lahat sila ay talagang napapahamak. Itong mga taong ito, maminamahal, nasa Biblia ito. Kasama natin. Pero darating ang araw, lilitaw ang kanilang kulay na sila pala, yung ravening wolves na nakikihalo sa mga tupa na lagi nating pinag-aaralan. Sila pala itong mga itinanim. Hallelujah, may pananampalataya nang sabi naman ng Panginoon, huwag munang tanggalin ang dawag. Ito pala yung mga dawag sa kanyang iglesia, sa kanyang churches sa buong Pilipinas, dahil sa Metro Manila. Paano? Matats lang yung kanilang kahinaan, galit na. Akala mo, makalburuto na, puputok na yung butsi. Akala mo, perfecto. Perfecta. Magpapangalan ka na lang ng perfecto para perfecto ka. Perfecta na lang para perfect ka talaga. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Itinatag ang iglesyang ito sa ibabaw ng bato na walang iba kundi si Kristo. Matatag si Kristo. Walang iba. Pag naghirang siya ng propeta, pag naghirang siya maminamahal ng mga mangangaral, nag-aayuno ang ating kagalang-galang na pastor. How many times? Nag-fasting ng 40 days. Once or twice, 100 days. Ang tanong ko dito sa mga detractor na to, baka kalahating araw, hindi kayo nakapag-aayuno. Subukan nyo mag-fasting kahit 3 araw lang, 5 araw. Kung malagpasan ninyong 3 araw, 5 araw, fasting uli. Malagpasan pa rin, mag-10 days kayo. Malagpasan pa rin, mag-21 days kayo. Siguro naman, bago kayo matapos ng 21 days, may masmasan kayo. Totoo nga na propetang hinirang ng mahal na Panginoon ang ating kagalang-galang na pastor, ating kagalang-galang na assistant pastor. Amen? Amen? Nakakadismaya, maminamahal. Itong mga taong ito yung nung pinadala yung unang alipin para kukunin lang yung kanyang share, nang hampas na ang mga magsasaka. Actually, hindi mga magsasaka ito Mga alipuris lang ito ng demonyo. Pangalawa na alipin, hindi lang inampas, inalimura pa. Ganon ngayon, tingnan niyo po, anong pinagagawa? Yung ginagawa po natin ng mga backbiting diyan sa likuran, maganda tayo sa harapan ng ating mga mangangaral, ng mga beloved children. Ang kala nakapila tayo, lahat ang galing-galing pagka tayo po ay dinadalaw. Pero pagdating sa talikuran, meron kaming napagkwentuhan ng ating beloved Minister Fel. Nung siya daw ay pupunta sa ibang mga outreaches, binubuksan yung pintuan, amin lang kwento ito, amin lang kasi kagalaka namin, dahil bago sila nakalis, it takes 11 o'clock in the evening bago sila umakyat ng Bagyo. Hanggang 11 po sila, for the first time talaga sinulit tayo. Sabi niya, pag pupunta ako sa outstation, binubuksan ko yung bintana. Kakaway-kaway ako. Yung kapatiran daw, gaganon din. Titingnan ko na sa loob ang ating beloved Lots, yung kanyang beloved wife. Pag wala, ay wala. Tatalikod lang daw ng ganon. Para bang, alam nyo naman, makikita talaga natin sa ugali ng mga mananampalataya. Ayan yung ugali mo kapag ikaw ay may Espiritu ng Kristo. Andyan na basahin mo palagi yan. Galatia 5:22-23. Ayan yung 9 na bunga ng Espiritu Santo nang sabi ng Biblia, lahat daw ito, against such there is no law. Walang batas. Dahil sabi ng Romans chapter 8 verse 1 and 2, you are and we are over
the law of sin and death. Tayo'y nasa itaas. Ang mga spiritual man, mas mataas ka. Ikaw ay hindi saklaw ng batas. Biblia po ang nagsasabi, pakibasa. Gusto yata talaga nila maminamahal, alamin. Ang sabi ko nga, hindi kami magkatagpo ng mga to. Eh, kami yung, hindi sa pagyayabang, kami yung pinapakawalan sa Luneta. Grabe mga debatista din sa Luneta. Eh, hindi tayo nakipagdebate. Ipaalam natin ang sinabi ng banal na kasulatan. Kayong libasa. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay 1 hanggang 2. Ganito po ang sinasabi. Ngayon nga wala nang anumang hatol sa mga nakay kay Kristo Jesus, sapagkat ang kautosan ng Espiritu ng buhay kay Kristo Jesus ay pinalaya ako sa kautosan ng kasalanan at ng kamatayan. Sa Ingles. Kulang kasi sa Tagalog eh. Sinabi dito, tingnan mo, there is no therefore condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Lagi kang puspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Verse 2, for the law of the Spirit of life is Christ Jesus, hath made me free from the law of sin and death. Ibig sabihin, ang mga Kristiyanong totoo, hindi ang rebelde. Galit sila kapag tinatawag na rebelde. Ano bang tawag sa'yo? Dahil lang hindi ka mapagbigyan, ipapaalam, hindi ka mapaliwanagan, mapagsabihan kang rebelde. Kung hindi ka rebelde, okay lang. Okay lang sa'yo kung totoo namang rebelde, nasasaktan ka talaga. Amen? Amen? Rebelde naman talaga. Dahil maliwanag ang sinabi ng Biblia, kung puspos ka ng Espiritu ng Diyos, puspos ka ng pangunawa na galing sa mahal na Panginoon. Naintindihan mong lahat. At lahat ng mga ipinangangaral dito, ipapaliwanag isa-isa yan ng mahal na Panginoon through His Holy Spirit. May taga-intercessory, may nag-i-intercede, maminamahal sa atin. Kung atin pong isipin, ako po'y galing sa isang dambuhalang reliyon, pagkatapos isang reliyon na nag-aral pa ako sa Bible School. Hinamon ako, sabi niya, galing ka pa naman sa Bible School, paliwanagan mo ako. Sabi ko naman sa isip ko, sino ka ba? Para bigyan ko pagtunan ko ng panahon. Wala nga akong panahon dito, pagpupuri, lahat na aking ginagawa, ikaw pang pagtunan ko. Nabasa ko lang maminaman, sabi ko, pati ba naman ako? Inano na ako, para namamansin lang talaga ng iinis. So, sa madaling salita, napakaliwanag na sa huling panahon, maminamahal. Dito na natin maintindihan itong mga masasama, itong masasamang mga katiwala, itong masasamang Kristiyano kuno na magkukus ng dibisyon sa kanyang iglesia. Kawawa ang may mga murang pananampalataya, murang edad sa pananampalataya, murang pangunawa, dahil masisilo pa. Kaya mag-ingat kayo. Bakit ngayon narinig mo ang mensaheng ito? Dahil gusto ng ating mahal na Panginoon. Hindi ka na paroon at parito makinig kung sino ang iyong pakikinggan. Dito ka lang makikinig sa pulpitong ito. Huwag kang makikinig sa sinasabi sa Facebook. Huwag kang makikinig sa sinabi ng YouTube. Huwag kang makikinig kung anong mga sabi-sabi diyan na ipa-explain pa sa'yo. Makinig ka dito sa pulpito. Kung mayroon kang katanungan, pumunta ka dito sa aking luhuran, sasagutin ko lahat ng tanong mo. Pumunta ka sana ako dahil pag-uusapan natin yung problema mo. Palakpakan natin ng ating malapangin. Mateo, chapter 10, verse 28. Matthew, chapter 10, verse 28. Dito po sa aklat po ng Mateo, Kabanatay 5, talata po ay 20 hanggang 23. Sapagkat sinasabi ko sa inyo, na kung hindi hihigit ang inyong katwiran sa katwiran ng mga eskriba at mga pariseyo, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit. Narinig ninyo na sinabi sa mga tao sa una, huwag kang papatay. At ang Mateo 10:28. Mateo 10:28. 10:28. Ito po ang nakasulat.
At huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay ng katawan, datapwat hindi nangapapatay sa kaluluwa, kundi bagkus ang katakutan ninyo'y yaong makapupuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa Ingles, sabi ng Ingles, "And fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul. But rather fear him which is able to destroy both soul and body in hell." Minsan natakot tayo, maminamahal, dahil very convincing yung mga ginagamit na mga salita. Salita ng ating beloved minister, Weldy James Almeida Jr. Salita ng ating beloved Peach. Lahat ng mga tumatayo ng mga beloved babies. Screenshot, baloktotin. Yun ang ginagawa sa akin dito noon eh. Kaya lagi lang akong nakasangga. Hindi pa matapos yung aking report, may panibago na namang report, may pangatlo na namang report. Tumigil yung iba dahil pinarusahan na. Nangabaliw. Kailan lang nagmamakawa, humingi ng tawad dahil ang sabi ng kanyang kapatid, "Kuya, maawa ka na. Patawarin mo na yung kuya ko. Yung dalawang paa nakatali na, yung dalawang kamay nakatali na, nakabaak pa, pati yung bibig. Talagang nilagyan pa namin ng baak, yung para hindi na magsalita dahil grabe yung pagmumura. Dahil dito, minumura ako. Alam niyo naman ang nangyari? Sabi ko, sige, pag-pray namin dito, pagalingin naman ng Panginoon. Pagkatapos namin pinagpipray, tumawag yung kanyang kapatid, "Kuya, salamat sa mahal na Panginoon sa unang dalangin na ating dearly beloved pastor. Yung kuya ko, kumalma na. Ngayon, matinong-matino na. Pati siya nag-alaga, inakagat. Nangangagat na." Sang gabi, nag-chat sa akin, "Kuya, kumusta na po kayo?" "Oh, kumusta? Matino ka na ba?" "Opo, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Nagpasti ako ng 21 days. Lahat ng mga gumagawa ng kabaloktutan, magpasting na kayo ng 21 days bago kayo may masmasan. Pag hindi lang kagaya kayo nitong aking binabanggit." Sabi niya, "Kuya, gusto ng kapatid kong bumalik dyan, pero hindi nga ako pwedeng iwanan dahil minsan sinusumpong pa ako." Mayroon na daw siyang 2 anak at nasa parting lugar siya na talagang napakahirap. Humihingi ng tulong, humingi ng ayuda. Sabi ko, ayan na yung mga iniisip ninyo na akala ninyo dahil natuto na kayo, alam na ninyong gagawin. Akala natin, alam na natin. Marunong tayong magpuri, marunong tayong manalangin, marunong tayong tumayo, magdala ng mensahe ng kaligtasan. Akala natin, okay pa. Kapag humiwalay ka na sa nagtuturo sa iyo, iba na yung turo mo sa turo ng ating mahal na pastor, sa turo ng mga beloved babies, sa turo ng mga mangangaral. Kanilang pinagkatiwalaan, iba ng turo mo, lilihis ka na. Kaya magkaroon ka na ng, para ka na nitong mga magsasaka na to. Ito ng tagapagmana, papatayin na natin ito para yung kanyang mamanahin atin na. Amen? Ang sabi naman na paano nyo papatayin? Paano natin sigilin na itinalaga ito? You cannot kick against the pricks. Hindi mo pwedeng sipain ng tinik, masasaktan ka lang. Amen? Amen? Kaya ang iyong katatakutan ay yung kayang puksain ang iyong kaluluwa at yung pisikal mong katawan, makinig ka. Ang sabi ng Romans chapter 13 verse 1 up to 7, hindi mabagsik ang mga mangangaral, hindi mabagsik ang mga beloved children, hindi mabagsik ang ating kagalang-galang na pastor, assistant pastor. Mayroon silang mga pusong mamon, mapagmahal na puso. Iba lang ang ating interpretasyon, iba lang ang ating pagkaunawa, hallelujah. Iba lang ang ating nakikita, pero sa totoo lang, maminamahal, ibig na mahal na Panginoon sa mensaheng ito, kausapin tayong lahat na narito tayo palagi sumusuporta sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na tayong lahat ay nasa likuran ng mga beloved children. Hindi natin sila pwedeng kalimutan, pabayaan, at
hindi suportahan, hindi gawin ang tama. Pag mayroon kayong narinig, huwag na kayong sumagot sa social media. Kapag harap-harapan narinig ninyo, sawatain ninyo. Hindi ganun ang aming kagalang-galang na pastor. Hindi ganun ang aming kagalang-galang na stand pastor. Hindi ganun ang mga beloved children. Hindi ganun ang mga nangasiwa sa amin. Pinangasiwaan kami ng maayos. Hindi kami tutubo. Hindi kami mararagdagan. Hindi kami lalago sa aming pananampalataya, sa aming pananambahan kung hindi tama ang itinuro sa amin. Saan ka pupunta? Nung tinanong si Pedro, ang ibang apostol, nung humiwalay sa Malapanginoon, sabi ng Malapanginoon, Pedro, saan kayo pupunta? Ngayon, itinakwil na. Talagang minumura ang Malapanginoon. Nung sabi ni Apostol Pablo, Malapanginoon, ikaw lang ang may buhay na walang hanggan. Ikaw lang ang makapagligtas ng tao. Saan pa kami pupunta? Sa iyo lang kami. Alam mo na pala. Alam pala natin. Ang ating mahal na Panginoon Hesus lamang ang makapagliligtas sa atin. At kung mayroon pong sinabi ang Biblia, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, ito po ang nagtuturo ng tamang daan para tayo magkaroon ng buhay, malaman natin ang katotohanan, magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Last verse, Ephesians chapter 2, verse 19 up to 22. Kindly. Dito po sa aklat po ng Epeso, Kabanatay 2, talatay 19 hanggang 22. At kung ano ang dakilang kalakhan ng kanyang kapangyarihan sa ating nagsisisampalataya, ayon sa gawa ng kapangyarihan ng kanyang lakas, na kanyang ginawa kay Kristo, nang ito'y kanyang buhay maguli sa mga patay, at pinaupo sa kanyang kanan. Epeso 2:19-20. 2:19. Kaya nga hindi na kayo mga taga-ibang lupa at mga manglalakbay, kundi kayo'y mga kababayan na kasama ng mga banal at sangbahayan ng Diyos, na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at mga propeta, na si Kristo Jesus din ang Pangulong Bato sa Banulok, na sa kanya ang buong gusali na nakalapat na mabuti ay lumalago upang maging isang templong banal sa Panginoon, na sa kanya itinayo naman kayo upang maging tahanan ng Diyos sa Espiritu. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang Diyos. Amen! Hindi tayo gumagawa ng sarili nating kingdom. Nandito tayo sa kingdom ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Hindi tayo lumilihis sa lahat ng turo ng Biblia. Hindi tayo gumawa ng ibang turo. Batay sa banal na kasulatan, dito tayo kumukuha ng kaalaman dahil ang ating kagalang-galang na pastor laging ang nagsasabi, lahat ng mga Kristiyano, para hindi kayo maligaw, lahat ay magkaroon ng Biblia. Kung wala kayong Biblia, talagang lulukuhin lang kayo. Kung may social media lang, lulukuhin lang kayo. Sa totoo lang, hindi tayo maluluko. Kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga manluloko, may kalalagyan doon sa dagat-dagatang apoy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our Jesus. The Lord my shepherd, I have everything I need. Mercy and love follow me. Though I walk through the dark valley of death, I will not be afraid, for He is here. The Lord my refuge, no evil can come near me, dwelling in His secret place. Hallelujah, hallelujah. I put my trust in Him, He is my shield. I will let His peace rule in my heart.
Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear, my God, forsake me. I am my Father's child. No enemy can touch me. I will not die but live to tell what He has done. He ransomed me, He gave me all authority, power of love, sound mind. Hallelujah. Strong in the Lord and the power of His will, putting His armor and strength. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am my Father's child. No enemy can touch me. I will not die but live to tell what He has done. Mga minamahal, sabi ng Biblia, sa huling araw, maglilitawan ang mga bulaang mga propeta. Ililigaw, maging ang mga hiniran. Mag-ingat ang bawat isa. Madaming katulad ng ating napag-aaralan, babalututin ang katotohanan para lang ikaw madistract sa iyong pananampalataya. Pero hindi nila pwedeng pabulaanan ang katotohanan. Sa buong dalangin na ating ginagamit na evangelista, ang karamdaman mo at karamdaman ko'y pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Binago yung ating buhay. Dati natin wala tayong silbi, pero din tayo pinagpala, mga minamahal. Yan ang dahilan kung bakit narito tayo ngayon. We even celebrated our 40th year church anniversary. Sino mapapagpulan yan? Kung titignan natin, mga minamahal, ang mga nagsasalitang yan, kasama natin noon. Pero bakit? Ano nangyari? Lumaki na ba ang ulo? Yumaman na ba? Lumakas na ba? Gumaling na ba? Kung kaya nilang magbago dahil sila'y pinagpala na, tayo hindi. Patuloy tayong maniniwala, patuloy tayong manampalataya sa Diyos na gumamit ng kanyang propeta upang ikaw at ako'y pagpalain ng Diyos. Hindi natin itinataas ang sino mang tao, pero pinapasalamatan natin ang mga ginamit ng mahal na Panginoon upang ikaw at ako'y pagpalain. Hindi yan masisira ng dyablo. Hindi yan mapapabaluanan. Sabi ng awitin, the angel of the Lord surrounds us. We are the child of God. No enemy can touch us. Ay, the angels of the Lord is around me.
Ikaw ang Panginoon. No cause to fear. Praise the Lord. The child of God. No enemy can touch me. I will not die, but live to tell what He has done. Let us pray. Heavenly Father, salamat sa iyong mga salita. Turuan mo kaming mapagpakumbaba. Despite sa lahat ng pagbabalang aming natatanggap, nawa hindi kami parati makalimot. Lalo naman sa mga taong ginamit mo upang kami ay iyong pagpalain. Sa aming mga kapatid, nakakalungkot man, ngunit ipinapanalangin namin sila. Gisingin mo sila sa katotohanan. Minamahal namin sila. Gusto namin sila makasama magmana ng buhay na walang hanggan. Lubin mo mahal na Panginoon, ang iyong kahabagan maibigay mo sa kanila upang patuloy silang mantabayanan parati. Malaman nila ng kanilang ginagawa ay mali, ng kanilang iniisip ay mali. Mga bagkas sa aming mga kapatid nito, sa aming mga minamahal kababayan, na kanilang nadaya, dinadalangin namin sa iyo, mahal na Panginoon. Bigyan mo sila ng kainitan. Ibalik mo ang kanilang puso't isipan sa kanilang pagtitiwala sa iyo. Ayon sa iyong salita, hindi mo dinadalangin kami mawala sa mga pagsubok na yan. Ngunit ang panalangin mo, pag-ingatan kami sa masama. Hindi kami mawala sa iyo upang patuloy naming madama ang iyong pagkalinga sa aming buhay. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon. Surround us by thy angels. Pag-ingatan mo kami parati upang aming maganapang yung banal na kalooban. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, kinakailangan manimpalataya sa isang Diyos. Ang pananampalatayang ito, mga minamahal, ang siya dahilan kung bakit tayo mga minamahal, sabi nga mga imposibleng bagay nangyayari. Ang Diyos na yan na ating tinatawagan, walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Natin tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Kinakailangan natin humingi ng kapatawaran. Ngunit kapag tayo hingi ng kapatawaran, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Dahil sa Kanya tayo nagkasala. At sa Kanya ay parating bukas ang kamay, handang magpatawad sa iyo at sa akin. Pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name, so that sins will be forgiven and you receive power when the spirits come upon you. Sabi ng Biblia, mga minamahal, diyan ka gumagaling sa kalagitnaan mo habang nagpupuri, habang ginagana mo ang kalooban ng Panginoon. Diyos ang nagpapagaling, Diyos ang nagbabago, Diyos ang nagpapalang. Sa pandalangin ng mga man of God, ating mga beloved workers, ating mga pastor, ating mga beloved children ng ating mga pastor, pinagpapala tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. That is very clear. At ang pang-apat, mga minamahal, ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung inyo nakikitang umiiyak, nanginginig, yan ay pagdaman ng banal na presensya ng Diyos. Hindi yan pag-iyak ng kalungkutan, kundi pag-iyak ng kagalakan nagmumula sa ating mahal na Panginoon. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Ipikit niyo inyong mga mata, itaas niyo ang mga kamay. Lahat ng aking sabihin niyo rin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po
sa iyong salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Patawarin mo ko sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Isulat mo na ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, sampu ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lang po maminamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamalapay ng Jesus. Maraming salamat po malapay sa oras na ito. Aming mga kapatid, sila ay aming makasama. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo, tugunin mo sa malang kaparaan ng malapay noon. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling. Ikaw ang Diyos tumutugon sa lahat ng mga pangailangan ng aming mga kapatid ito. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa kanila. Malapay noon, diyan dalangin namin sa pandalangin na aming ginagamit ng Barangay sa Estrada, Alameda, patawarin sila sa kanilang mga pagkasal. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa po ng kanilang mga malsabay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo po tumalangin sa ating mahal na Panginoon at lahat ng ating pumapangailangan. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ay kayo rin po mga minamahal ay magkarapan tumawag sa ating malapay. Dahil tinanggap niya ng ating malapay no. Mamayang pagkatapos ng banal na gawain, magpabautismo kayo upang maganap ninyo ang buong kalooban ng ating malapay noon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating pong mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa malapay noon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapit sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin ng aming ginagamit minabagay sa Estrada, Alameda, pong maminamalamang magagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, ubo, sipon, high blood, stroke. I commit to cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus name. Mga panlalamig, panlulupaypay, lahat ng mga gawa ng kaaway, pagkababag sa glay, we commit to cast out in the mighty name of Jesus. Cast out, cast out, cast out, cast out in Jesus mighty name. Cast out, be healed in Jesus mighty name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating malapay noon. Amen, praise the Lord. Tayo lahat tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Sapagkat sabi nga mga minamahal, yan po mga minamahal ay makalangit na salita. Yang hallelujah, praise the Lord. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalagpag ng malakas sa ating malapay noon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and praise the Lord. At tayo dadako na po sa ating pong Holy Supper. Amen. Narito na po ating pong beloved elder brother Alvin upang tayo po ipangunahan sa ating pong Holy Supper. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Galbi po sa ating beloved elder, beloved brother Jobin Ferrer. Habang ipinamamahagi po mga minamahal ang katas ng ubas at ang tinapay, awitan po natin ang ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po'y makipag-usap sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Amen. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan na nawalaban sa iyo. Nagtatapat, sumasambong, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man marapat sa kabanalan mo. Biyaya at kapatawaran sa'yo ay nagtatagpo, o aking Jesus.
kasalanan, ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ay nakamtan ko, o aking Jesus. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Kung ang lahat ay meron na pong katas ng ubas at ng tinapay, tayo na po'y magsimula, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Hebreo, kabanata po ay 12, talatay 2, na sinasabi ng banal na kasulatan, na masdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng lukbukan ng Diyos. Alalahanin po natin, mga minamahal, ang kadakilaan ng ating dakilang Diyos, ang kanyang dakilang sakripisyo, ang kanyang dakilang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Ng ating pinakamamahal na Panginoon, na bagamat siya'y Diyos, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ang lumikha ng langit at lupa, ang lumalang sa atin, ang tumawag sa atin, ang pumili sa atin, mga minamahal. Dahil sa kanyang dakilang pag-ibig sa bawat sa atin, iniwanan niya ang kanyang trono. Siya'y nag-anyong tao, nagkatawang tao, mga minamahal. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Ibinigay niya ang buhay. Ibinigay niya ang kanyang buhay para sa atin. Nagtiis ng kahirapan, mga minamahal, na dahil sa ating kasalanan, mga minamahal, ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit, ating pinakamamahal na Panginoon, inako niya lahat ng mga latigo, mga latay, mga minamahal. Inako niya lahat mga pag-aalimura. Hinarap niya ang kahihiyan, mga minamahal. Sapagkat iniisip ng ating dakilang Diyos habang tinatanggap niya bawat latigo, bawat hagupit sa kanyang katawan, na kapag hinihila yung latigo sumasama ang laman, mga minamahal. Iniisip niya, ako, ikaw, tayo. Iniisip niya ang kaligtasan natin, mga minamahal. At hindi pa doon nagtapos, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos nangihina dahil sa pagod, sa gutom at uhaw, mga minamahal. Kanyang dinala yung napakabigat na krus, mga minamahal. Ilang beses natumba ang ating dakilang Diyos, subalit hindi siya sumuko. Hindi siya sumuko dahil sa iyo, sa akin, tayo, ating lahat. Dahil nais ng malapay noon, ayaw nating danasin ang kahirapan. Ayaw ng mahal na Panginoon na makita tayo doon sa impyerno na naghihirap, nagdurusa. Nais ng mahal na Panginoon, sama-sama tayong lahat aakyat sa langit.
Sama-sama tayo makakapiling natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang banal na hapunan, ito po mga minamahal, ay sagrado. Kaya tinawag na banal na hapunan, mga minamahal. Sinasabi ng aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, talatay 26 hanggang 28. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Tayong lahat, mga minamahal, hallelujah, patuloy pa rin tayo nakakagawa mga bagay na hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Minsan di natin nababantayan, mga minamahal, nakakapanaig, mga minamahal, yung ating mga kahinaan. Yung kahinaan natin, mga minamahal, hindi natin napaglalabanan, mga minamahal. Meron tayong mga nagagawa sa ating mga kapwa, sa nangangasiwa sa atin, sa anak ng nangangasiwa sa atin, na pagwiwikaan natin sila ng hindi maganda, mga minamahal. Nasasaktan natin ang kanilang mga kalooban, mga minamahal. Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, hiyasatin natin ang ating mga sarili. Meron tayong nagawa, patawarin natin, mga minamahal. Amen, lahat ng mga nagkasala sa atin. At lumapit tayo doon sa mga nagawa natin ng hindi mabuti, mga minamahal. Humingi tayo ng tawad. Magpatawaran tayo sa isa't isa. Sapagkat ang hindi marunong magpatawad, hindi naman patatawarin ng ating Ama na nasa langit, mga minamahal. Sa ating po mga minamahal, mga baguhan, kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na pagkatapos ng gawain kayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, huwag po kayong sumalo. Subalit kung kayo nakapagdesisyon na, pwede na po kayong sumalo, mga minamahal. At tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Manalangin tayo sa ating dakilang Diyos na tayo maging karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan. Hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami, malapay noon. Sama-sama kaming dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagsisisi, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa lahat ng aming mga nagawang, hallelujah, nagawang bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, lalo na po siyang abang lingkod, malapay noon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kaming karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan, mahal na Panginoon. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Valdi Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hawakan po natin ang tinapay, mga minamahal. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, talatay po 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Hallelujah. Hallelujah. Muli sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, talata po ay 25. At gayon din naman, hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito ay siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Ang langit ay kanyang kusang nilisan. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Sa krus tinanggap ang kamatayan Kabagan sa bawat isa. para sa iyo. Sa Diyos na sagana sa kabagan, banayan sa Nang pagkagal.
patuloy nagpapatawad sa bawat isa. Patuloy kang kumakalinga sa bawat isa. Ating Diyos ay sa ating Diyos ay buhay. Hindi niya kailangan ng handong mangyayaman. Mga panalangin mo walang laman ang naisay. ang buhay ko pusang hilaan. Inalay ng ating Diyos ay buhay. Inalay sa ating Diyos ay Inalay ng ating Diyos ay Inalay sa ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay buhay. Hallelujah! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah! At para po sa ating po mga announcement, narito po ang ating mong beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa panguna po sa Holy Supper. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa Holy Supper, sa kapahintulutan po, announcement, sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubuynir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At dobling pagrespeto, paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Willis Brad Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po ako po yung papaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin pong beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuynir, at sa kanilang mahal na anak, Ate Baisnier, at sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Mga minamahal, ngayon po ay Holy Supper natin, mga minamahal. Kaya tayo po ay kukuha, mga minamahal, ng monthly blood offering, mga minamahal. Kaya bigyan po natin ng kahalagaan, mga minamahal. Kumukuha tayo ng monthly blood offering, mga minamahal, dahil po sa ating mga pastoral workers dito, mga minamahal, na nariyan iniwan yung kanilang pamilya doon sa dako ng Binanaw, kahit saan man dako dito, mga minamahal, ang kanilang mga pamilya, at ibinigay yung kanilang lagad sa ating mahal na Panginoon. Nandito na po, mga minamahal, ilaan yung kanilang mga buhay. Alas 3 pa ng madaling araw, mga minamahal, nariyan, bumabango na para magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, upang tayo, mga minamahal, kanilang pinapanalangin para tayo protektahan, mga minamahal, sa lahat ng mga kapahamakan
at sa mga prayer request na nandyan mga minamahal sa poste na yan. Nariyan mga minamahal, araw at gabi mga minamahal, kasama tayong pinapanalangin ng mga minamahal sa ating mga kahilingan, sa ating mga karamdaman. Kaya sabi nga dito mga minamahal sa Mateo Kapitulo 10, versikulo po ay 7 hanggang 10 talon sa 42. Ganito po ang pagkasabi, at samantalang kayo'y nagaglalakad, ay magsipangaral kayo nang magsabi, ang kaharian ng langit ay malapit na. Sa 8, magpagaling kayo ng mga may sakit, magsipabangon kayo ng mga patay, magaglinis kayo ng mga kitongin, magpalabas kayo ng mga demonyo, at tinanggap ninyong walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. At huwag kayong magbaon ng ginto, kahit pilak, kahit tanso sa inyong mga supot. Sa 10, kahit supot ng pagkain sa paglalakad, kahit 2 tunika, kahit mga pangyapak o tungkod, sapagkat ang magagawa ay karapat-dapat sa kanyang